ang Ginoo bala kayo. Pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo sumala kay San Lucas. At nga panahon sila kay Jesus ngadto sa bukid para hinpag-ampo ngan mag-aga aniya pag-inampo ngadto sa Dios. Ang pagkaaga gintawag niya iya mga tinunan na nagpiliya hinatulog kag duha ka ira ni gingaranan niya mga apostol. Kira Simon na iya liwag gingaranan kan Pedro ug Andres na iya bugtong Santiago ug Felipe ug Bartolome, Mateo ug Tomas, Santiago nga anak ni Alfeo ug Simon na gintawag ang bayani, Judas na anak ni Santiago ug Judas Iscariote nga nagilingo ang Ginoo. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Tinatang ginbasa ng Ebanghelyo sugad niya sa saurkit niya na nga fiesta ni San Simon o sa Judas Tadeo ang mga apostol. Tinatagan kita sa garanan ni Kristo antes iya magdesisyon hinpagpili na niya mga apostol. Gintikangan niya o ginpangunahan niya hinpag-ampo. Sinagkaya rin bukid para mag-ampo na mag-aga niya pag-inampo ngadto sa Diyos. Kaya kung ka-agree mo nitong pag-ampo, una ito bang itong dako ng mga desisyon? Isang din. Kaya pag-ampo, pag-usan nato nila sa Diyos, pag-iksur nato nila ang Kristo. Ang labing importante. Ngayon nato kami ng puno, magdadala atong personal na encounter ng Ginoo. Dito atong devotion at atong mga nabila that becomes routinary. Malaksin na kita basta nabila. The problem is about our personal prayer. Amo ito. Di panganak na ako. Higayon ito niyo pag personal prayer. Di higayon niyo chismis. Ngati rin nga sa ano na kapuntahan ng kumbito. Iti istorya. Kung wala ka mong pangagikumo-kumo, i-dibus yun, iti become already a personal prayer. Personal prayer na ito. Kung wala ka mong community prayer, let's go to our personal own prayer. Pero kumos naman, pagpira ang ilan isla yan. Dati ka dito ka nakuha na namulugan ngayon. Yung personal prayer. Di mo si kailangan niya pari, ayaw ng personal prayer ang mga ko. Maparo na liba. Huwag pa niya pagbuhat. Wala pa dapat tumatak maintenance. Wala pa ano. Masakit ako. Kamisan-misa ko tumaturo mga relasyon yung ito. Personal prayer ito. Hindi siguro kung tagal-tagal ko sila kita. Ito yung personal prayer. Ito yung personal prayer. Ito lahat ng devotion, ito lahat ng mga nabina, that the personal devotion must lead us into personal prayer or personal communication with God. Ikalawa, saying pa, introduction pa lang ito. Ilang pagkaaga, gintawag niya iya mga tinunan, niya nagpili niya, hinatulog ang duwa, kaira, naging ngaranan niya mga apostol. So, ginpili, gintawag, ginpili, nga naging mga apostol. Tulog na buhat, naging papakita, naging apostol, ito na apostol is already a title and a work, ha?
gintawag. Dan pagtawag ginpili, ngayon ginpadara kung usang apostol. Ito na apostolis ginpili sa Diyos. Ang Diyos, amo nagpili, amo nagtawag. Among many. Dapat tumira kasunod ni Kristo, the crowd, din the 72 disciples, katapos ang 12 ng mga apostol ni Kristo. Kaya ngayon, pag kunyagi ato, kung kinarawat kita kan Kristo, gintawag kita, ginpili kita, gintawag kita ng pinahon ng Kristiyanos, ginpili kita, hindi pagkatinunan, na ginpapadala kita kung apostol, yung pagpasangyan kan Kristo, nagtuhat iba. Labi na atong pagtistigos kan Kristo, na Kristo ang nabanaw, Kristo amo Diyos, Kristo amo ang maglalawas ang atong kinabuhi ug buko sa kalibutan. Pero paano natin ini maihin? Kuno rin natin sa relasyon na kan Kristo, na di rin natin inugdan ang atong personal ng mga kapatid.